naman. Come. Eh, ikaw, bakit parang nagiging seryoso ka? Wala naman. Eh, hindi na ako sanay na kinakausap ako ng lalaki. Uy. Bakit naman? Papi, Ayaw come niya sa here. akin eh. Sus! Ang tata ka naman mo yun. Sa ganda mo yan? Ano? Ang ganda ng mga mata mo. Ang takas ng ilong mo. Yung labi mo. Parang nanakakit. Tapos sasabihin mo, ayaw na sa'yo. Sus! Napakatatama ng mga lalaki mo. Ano? Kailan ka maging subject ko? Ano? Pwede na din. Ayos! No. Pumayag din. Ako. Uy, Patrick, si Jillian, oh. Mata ko. Joke lang. Lalo ko nilinervyo sa'yo, eh. Masyado kang natitense, eh. Dad? Ayun, oh. Kuya! Andiyan na si Gian! May huwag niyo nga kumuloy. Lalo ko nilinervyo, eh. Totoo na ba yan? Pogi ba ako? Pogi. Sorry medyo malate ako. Na-traffic kasi ako eh. Hindi, ayos lang. Agaw mo nga, eh. Di pa nga ako tapos sa piniprepare ko, eh.